So what's up sa inyo mga boss? So pupunta tayo sa pailaw ng Dagupan ngayon. Kasama ko pala ang aking misis. So tignan natin yung pailaw ng Dagupan. Pero maganda naman sa picture. Kaya nainganyo tayo na pumunta doon. Pero sa tutuusin talaga, hindi pa ako nakakapunta sa mga pailaw ng iba't ibang bayan. So first time natin na pupunta sa pailaw. Samahan nyo ako mga boss. 5 minutes later. So dito na tayo sa Dagupan mga boss. Pansinin nyo, takbong pogi lang tayo. Bakit? Kasi kasama natin si Mrs. Nangungurot kasi yan pagka binibilisan natin. Balitaan ko kayo ulit mamaya mga boss. Ganda dito sa pagka ganitong oras na hindi na ganong karami yung sasakyan. Dito na tayo sa Perez Boulevard. Ito lang yung unang patikim nila dito sa Perez Boulevard. Yan. So walang tao dito dahil andun sila sa isang bridge. Dahil mas maganda yung pailaw doon mga boss eh. So malapit na tayo dito sa bridge na anong tawag dito, yung magandang bridge nila. Hindi ko lang, Pantal Bridge ata to eh. You know, ganda. Picture tayo dyan mga boss. Pero sana pwedeng tumambay. Pwede ata. Ganda diba? Picture muna tayo dito. Ang ganda ng bridge nila. Picture muna tayo mga boss. So may follower tayo dito boss. Ano yung pangalan nyo boss? Marlon po. Sir Marlon. Ayun, shoutout po kay Sir Marlon. Oops. Ayun boss. Hipa. Yun. Hipa, dalawin ko na. Thank you po. Thank you. Ingat po kayo. Taga saan po kayo? Dagupan po. Dagupan lang din. Sige po, ingat po. So dito tayo mga boss. Yung naman picture dito, pero sabi ng guide bawal daw mag-park sa ganyan kasi gagayahin daw mas magpapasyon ng traffic. So nung oras ba no? Alas 9 marami ng tao dito. Ayun. Ganda dito yung tumambay mga boss. Ayun. Ayos dito. Ang paboritong oras wala akong dumadang na sasakyan. Meron dito ano eh. Yung Grey Army. Hindi siya green ha. Grey. Yun o. Buhay pa rin nagawang. Hindi ko kung yung Grey Army ang inaabangan ng mga ito. Kasi yung dumaan kami dito ng isang gabi. Hanggang yung Green Army sa kabilang tulay. Yun o. Hindi sa kabila yung Grey Army. Kasi sobrang dami ng tao. Yun o. Doon lang tumambay dito.
Meron pang maganda yung isa dun sa Christmas tree ba yun? O Christmas tree. Nahihingi na ako mga boss. Ay yung isang tulay. Pwede mong tumawid. Pwede tayo mga boss. Yung isang tulay nila kanina. Yung dinaanan natin. Ay yung sobrang ganda din, diba? Pero ito yung pinaka-main na tulay na sobrang linaw. Liwanag. Ayan. Buong tao. Oo, pasyal kayo dito mga boss. Ang alam ko hanggang alas 10 lang ito eh. Ayan. Hanggang alas 10 lang. Tapos papatayin na nila yung kanilang ilaw. So, hindi na tayo magtatagal. Sinang oras na din. Nakaga tayo bukas. Hindi tayo din sa tabi ng ilaw nila. So, puntahan natin yung kanilang Christmas tree. Yan. So, malapit na tayo. Dito pa lang madaming tao mga boss. 9:20. Time check. 9:20. Yun, no? Ganda. O, diba? Diba? So, dito na po tayo sa Christmas tree lightning. Yan. So, punta tayo doon. Sobrang liwanag mga boss. Yung daming tao. So, lapitan natin mga boss. Yun. Anong kailangan kong gawin upang Wait a minute. Who are you? ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Boss, oh. Ayun, sige. Ano yung pangalan nyo, ma'am? Hi, my name is Vicky. Hi, my name is Ayun, no? Shout out! Shout kay EJ Pereira. Ako pa sa Big City Fan. So, dito yung mga ano natin, no? Bagong follower. Sige isa lang, ha? Thank you po, thank you. Yung pangalan nyo, boss? Shout out kay Kit Avalos and Kiki Bogan. Makukulit. So, magandang pasyalan dito mga boss, Dagupan na yun. Ang linaw, sobra. Pagka sawa na kayo dun sa bridge, pwede kayong pumunta dito. Hanggang sa loob, meron pa ito. So mga boss, meron din silang paninda dito na kung naghahanap kayo ng makakain. Ayan, madami sila dito. Milk tea, yan, shawarma. Dahil pa, mga sizzling plate, gano'n. Meron silang beef steak, sizzling bangus. Ayan. So pagka pagod kayong nagpunta sa Pailaw, pwede kayong pumunta dito. Dami kayong pagpipilian. Meron din silang inasal. Ayan, shawarma.
Ang dami kayong pagpipilian dito mga boss. Ayun o, pero dito kami kakain. Ayun o. Wow. Yun, so pauwi na tayo mga boss. Ganda ng pailaw ng Dagupan. Ayun, may kalesa pala dito kung gusto yung sumakay. Hindi ko alam kung magkano yan. Iikot kayo hanggang downtown. So hanggang dito na lang mga boss.